Blessed Sabbath day, everyone. My name is Brother Kicks, and welcome to Revival of Faith Ministries. Thank you for joining our Sabbath celebration this week, and we are so blessed to receive Yahweh's word with all of you today. Everyone say hallelujah. Friends, we are celebrating the first Sabbath of September, and for our message this week, we have a very important and timely topic about a certain quality or characteristic. That we should all possess, most especially as followers and believers. We will talk about a particular trait that should always be seen, that should always be applied in all areas of our lives, which includes our faith, our spirituality, and our beliefs. Today, friends, we will talk about accountability. But before we start, please join me and let us open our message with a prayer. Let us pray. Heavenly Father Yahweh, Father, we give you thanks and praise for this wonderful and amazing Sabbath day. Thank you, Father Yahweh, for the blessings of this day and for allowing us to honor you with our celebration. We ask you, Father Yahweh, to please guide us and be with us today as we receive your word and your truth. Fill us up with your knowledge, with your wisdom. Enable us to embrace your message with all our hearts. Let your every word be instilled in all of us. May your word be evident in everything that we do. Let your holy spirit speak through me, Father Yahweh. Use me to encourage and to bless your people with your truth. Once again, thank you so much, Father Yahweh. We give you back all the glory and praise. All this we ask through the name of your son, our Savior and King, Yeshua Messiah. Everyone say Hallelujah. Hallelujah. Friends, our message today is entitled The Importance of Spiritual Accountability. The Importance of Spiritual Accountability. Friends, I'm sure all of us are familiar with the term accountability. I'm sure all of us have experienced accountability. Bataman o matanda. Babae man o lalaki, lahat po tayo mayroong accountability or yung tinatawag nating pananagutan. Of course, pwedeng magkakaiba yung level or degree ng accountability natin, but each person is accountable for something. At hindi po nawawala yung accountability sa atin, whether you are a child, a teenager, an adult, or elderly. All of us are accountable for, some, uh, for something. That's why accountability is not new to us. We might see it differently. We might have different perceptions about it. But accountability has always been part of our lives. In fact, accountability is very important in all aspects of life. Ito po ay mahalaga at kailangan. sa ating pang-araw-araw na pumumuhay. You see, accountability is a crucial part of our everyday life. Ulitin ko po mga kapatid, accountability is a crucial part of our everyday life and must be applied in everything we do. Ibig sabihin po, ito ay mahalagang bahagi ng ating araw-araw na pamumuhay, kaya dapat natin itong isabuhay. Because being accountable Doesn't affect just us, but also the people around us. Tama po ba? It means our accountability can also impact the lives of other people. Ibig sabihin, yung accountability natin, yung mga pananagutan natin, apektu din sa buhay ng ibang mga tao. That's why, like we said, accountability is significant. It is crucial in our day-to-day -day life. Kaya bilang mga mananampalataya, palataya, dapat po natin itong isabuhay, dapat natin ito, dapat po itong makita sa ating araw-araw na pamumuhay. Now, let us ask, why do you think it is imperative that we practice accountability, especially as followers and believers. Ano po ba ang ibig sabihin ng accountability at bakit po ito mahalaga sa buhay natin? When we say accountability, It means acknowledging responsibility. All right? It means acknowledging responsibility for one's actions, decisions, and their consequences, whether positive or negative. So, when we are accountable, we are willingly accepting and taking responsibility for what? For our actions, regardless of the outcome. or consequence. Ibig sabihin, pananagutan natin o inaako natin kung ano man ang maging resulta ng mga kilos natin at mga desisyon natin. For example, mga kapatid, mga kaibigan, you were advised by your physician to eat right and do proper exercise to achieve a healthy lifestyle. So your doctor told you that in order for you to be healthy, You must live healthy. Now, through that instruction from your doctor, you were given accountability. All right? You were given accountability for what? For your health. You are now accountable for making yourself healthy by doing what your doctor advised you to do. Tama po ba? You see, a doctor can only tell you what you should do based on his knowledge and expertise. Ang pwede lang pong gawin ng doktor ay sabihin sa iyo kung ano ang dapat mong gawin na makakabuti para sa iyo. And in this case, mga kapatid, mga kaibigan, you are responsible for what? For eating right and doing proper exercise to be healthy. And you are and your accountability is the outcome of your action. Your accountability is the outcome of your decision whether you will choose to follow the doctor's advice or not. Tama po ba? Ibig sabihin pananagutan mo yung magiging resulta nung pipiliin mong gawin kung susundin mo ba yung sinasabi ng doktor o hindi. But like we said, regardless of the consequence Regardless of the outcome of your choice, you are accountable for it. It means we don't get to blame other people. We don't get to make excuses for the consequences of our actions and decisions. With accountability, we are taking complete ownership. Remember that. With accountability, we are taking complete ownership of whether of whatever outcome our action would have regardless of the consequences whether good or bad we must own it so and po natin mga kapatid mga kaibigan, why should we practice accountability especially as followers and believers well the great thing is accountability entails honesty it entails humility honor trustworthiness and integrity so, as we embrace and practice accountability, we also develop, we foster all these good and positive qualities that we must all have, especially as followers and believers. That's why accountability is also considered as a virtue. Accountability is a virtue. Dahil ito po ay makakabuti sa atin. pati na rin sa ibang mga tao it is a powerful tool for personal growth it, and it allows us to build stronger relationships better connection with other people so basically mga kapatid mga kaibigan if if we will think about it accountability is telling us to do kung ano ang tama at makakabuti para sa lahat not just for us pero para sa lahat tama po ba That's why I strongly believe that as followers and believers, accountability must be seen from us. Accountability must be reflected in every aspect of our lives all the time. Dapat po patuloy natin itong isa buhay upang patuloy din nating magawa kung ano ang tama, kung ano ang makakabuti, hindi lang para sa atin, kundi para na rin sa ibang mga tao. And you know, friends, as followers and believers one of our most important accountabilities in life is our spiritual accountability one of the most important accountabilities in life is our spiritual accountability o yung ating spiritual na pananagutan in simple terms mga kapatid mga kaibigan spiritual accountability is basically being accountable For our faith, it means being accountable for our relationship with our Almighty Father Yahweh. It means being accountable for everything that is related or connected to our spiritual beliefs and practices. It means being accountable for our spiritual journey and for our walk with our Almighty Father Yahweh. It is being accountable for our spiritual life and spiritual well-being as followers and believers. So, ito po yung mga pananagutan natin dahil sa pagkakaroon natin ng pananampalataya at relasyon sa ating amang Yahweh. You see, after we accept, after we received our own Yahweh and our Messiah Yeshua in our lives through baptism, we also became part of Yahweh's people and became his children. And through Yahweh's gift of the Holy Spirit, we are given a very unique, very special identifier which signifies that we belong to our almighty Father Yahweh. So yung banal na espiritu na kaloob sa atin ng ating amang Yahweh ay patunay na tayo po ay mula sa kanya. Ito po ay kasiguraduhan na tayo ay mula sa ating Amang Yahweh. But you know what? The truth is, together with the Holy Spirit, we were also given accountability. Tama po ba? As part of Yahweh's people, as Yahweh's children, we have been made accountable by Yahweh, and that includes our spiritual accountability. Tayo po ay may mga pananagutan sa ating Amang Yahweh at kasama po doon yung ating spiritual na pananagutan. But our question is, can we actually read from the scripture that we are accountable to our Almighty Father Yahweh? Mababasa po ba natin, mga kapatid, mga kaibigan, na tayo ay may pananagutan sa ating Amang Yahweh. Ano po ang mababasa natin na tumutukoy sa ating spiritual na pananagutan bilang mananampalataya at bilang mga anak ng ating abang Yahweh. Let us read first Romans 14 verse 12. It says so then each of us will be accountable to Yahweh. We will be accountable to Yahweh. So the passage is telling us that as followers and believers all of us are accountable to our Almighty Father Yahweh. Tayo po ay may pananagutan sa ating amang Yahweh. E ano-ano naman po mga kapatid, yung mga pananagutan natin sa ating amang Yahweh. A good example of being accountable to Yahweh is in Matthew 12:36 to 37. Ito po ang pagkakasabi mga kapatid. But I tell you that for every careless word that men shall speak, they will be held accountable on the day of judgment. For each of you by his words shall be justified, or by his words shall be condemned. Ang sabi po sa Tagalog, mga kapatid, mga kaibigan, tinitiya ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, mananagot ang bawat isa sa mga walang kwentang salitang binitawan niya. Sapagkat ibabatay sa mga salita mo kung paparusahan ka O hindi. So the passage is telling us that we are accountable to Abba Yahweh. As followers and believers, we are accountable to Abba Yahweh for each and every word that comes out of our mouth. Tama po ba? We are held accountable for everything that we say. Kaya nga po tayo ay pinapaalalahanan na ingat sa mga binibitawan nating mga salita. Tayo po'y pinapaalalahanan sa pamamaraan natin ng pananalita, especially as followers and believers. Because like what we just read, at the end of the day, at the end, everything we say, every word that we choose to speak, whether good or bad, intentional or not, it will be used to judge and condemn Us. Ito daw po ay gagawing batayan, ito po ay gagawing pamantayan kung tayo ay paparusahan o hindi. And of course, if we are accountable for our words, we are also accountable for our deeds and actions. So kasama po sa pananagutan natin sa ating amang Yahweh yung ating mga kilos at gawa. Let us read 2 Corinthians 5 verse 10. It says, For we must all stand before Yahshua to be judged. We will each receive whatever we deserve for the good or evil we have done in this earthly body. Ulitin po natin yung last part. We will each receive whatever we deserve for the good or evil we have done in this earthly body. So, just like our words, we are also accountable for our actions and for everything that we choose to do. Ito man daw po ay mabuti o hindi, sa diyaman o hindi, ang bawat kilos at gawa natin ay pananagutan natin sa ating amangyawe. Tama po ba? At the end, we will be judged and we will receive what we deserve according to to what we have done. Just like in Romans 2, verse 6, it says, He will judge everyone according to what they have done. Everyone will be judged according to what they have done. Kaya tayo po ay patuloy at paulit-ulit na pinapaalalahanan na maging maingat sa mga kilos at sa mga gawa natin. We are instructed to always do what is right and what is good in the sight of Abba Yahweh? Tama po ba? We are reminded not to get tired and not to grow weary in doing what is pleasing and acceptable to Yahweh. Dahil po natin, mga kapatid, mga kaibigan, at the end, we will be judged and we will receive the consequences of everything that we have done. Now, bilang mana ng palataya, ano po yung iba nating pananagutan? Ano-ano po ba yung iba pa nating pananagutan sa ating amang yawe? Aside from our words, aside from our deeds and actions, ano pa yung iba nating pananagutan sa ating amang yawe? Well, as followers and believers, one of our most important accountabilities to our Almighty Father Yahweh is our obedience to Him. Our obedience to Yahweh. As we all know, one of the most significant aspects of our faith is our obedience to Yahweh. Our beliefs, our practices are all rooted in obeying Yahweh. Just like today, mga kapatid, mga kaibigan, kagaya po sa araw na ito, tayo po'y naririto ngayon, tumutupad ng gawain sa araw ng Sabat, dahil sa ating pagsunod sa ating Amang Yahweh. Hallelujah. Because obeying Yahweh is our main spiritual accountability. Ang pagsunod natin sa ating Amang Yahweh ay pangunahin nating pananagutan sa kanya. In fact, obeying Yahweh is a crucial part of our spiritual accountability. Ano po ang sabi mga kapatid sa Deuteronomy 11 verse 1? Therefore you shall love Yahweh your Elohim and keep his instructions, his statutes, his ordinances and his commands always. Ulitin po natin mga kapatid, mga kaibigan. You shall love Yahweh your Elohim and keep his instructions, his statutes, his ordinances and his commandments always. Dapat doon po nating mahalin at sundin ng ating amang Yahweh. Dapat daw nating sundin ang kanyang mga tagubilin, mga batas, mga tuntunin at kautusan sa lahat ng oras. It means obedience to Yahweh is not optional. Obedience to Yahweh is not discretionary. Obeying Yahweh is not just a request. You know why? Because we are accountable for obeying our Almighty Father Yahweh as followers and believers. Ano po ang sabi? Always. Hallelujah. Ang sabi din po sa 1 Kings 2 verse 3. Observe what Yahweh your Elohim requires. Walk in obedience to Him. and keep his decrees and commands his laws and regulations as written in the law of Moses do this so that you may prosper in all you do and wherever you go everyone say hallelujah again mga kapatid mga kaibigan, we are reminded that we must what obey yow. Sundin daw natin kung ano ang hinihingi, kung ano yung nire-require sa atin ng ating amang Yahweh. Mabuhay daw tayo nang may pagsunod sa Kanya. You know why? Because obedience to Yahweh gives us a sense of accountability to Yahweh. Tama po ba? Obeying Yahweh gives us a sense of accountability to Yahweh. It allows us to recognize Yahweh's power and authority over us. Obedience to Yahweh makes us realize that our actions and decisions have consequences. Not just for ourselves, but also for our relationship with Aba Yahweh. Kaya nga po, kung mapapansin nyo, mga kapatid, ang gusto po ng ating Amang Yahweh ay sumunod tayo sa Kanya. Sabi nga po kanina, sa lahat ng oras. Kung mapapansin po ninyo, paulit-ulit nating mababasa na ang gusto ng ating amang yawe ay sumunod tayo sa kanya. You know why? Para maging tama at para maging mabuti yung resulta at kahihinatnan ng mga kilos at gawa natin. Our Almighty Father Yahweh wants us to carefully follow and obey His laws and commands so we can fulfill our spiritual accountability as well. And the truth is, We really need to take this to heart. Let me repeat that again. Spiritual accountability should be taken to heart. We really need to realize the gravity and effect of living in obedience to Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Dapat po palagi natin itong isinasa puso at isinasa buhay. We must do our best to live in obedience to Yahweh. You know why? Because unfortunately for a lot of people obedience to Yahweh is something that they can just refuse not to do whenever they don't feel like it. Para sa maraming tao ang pagsunod nila sa ating Amang Yahweh ay nakaayon sa kanila at nakabatay sa sarili nilang oras at kagustuhan. Unfortunately, a lot of people nowadays tend to obey Yahweh whenever they want and however they want. So, sunod sila sa ating Yahweh kung kailan lang nila gusto at kung paano nila gustong Tama po ba? Their obedience to Yahweh is based on their standards and not according to our Almighty Father Yahweh. But you know what, friends? The problem is, we really can't consider that as obedience to Yahweh. Because how they see, how they practice obedience is really not aligned to what Yahweh is telling us to do. Tama po ba? Kaya yung ginagawa nila ay hindi natin maituturing na pagsunod sa ating amang Yahweh dahil ang sinusunod nila ay yung sarili nila at hindi ang ating amang Yahweh. Tama po ba? Yung ginagawa nila ay hindi natin maituturing na pagsunod sa ating amang Yahweh dahil ang sinusunod nila ay yung pamantaya nila at hindi ang pamantaya ng ating amang Yahweh. It means for them, obeying themselves is more important than obeying our Almighty Father Yahweh. For them, obeying Yahweh is insignificant. For them, obedience to Yahweh is irrelevant. You know why? Because they lack spiritual accountability. They lack spiritual accountability in their lives. They don't consider themselves accountable for obeying our Almighty Father Yahweh. They don't see the need to obey Yahweh. They don't see that obedience to Yahweh is a must. Nakakalungkot man mga kapatid, mga kaibigan, pero para sa kanila optional yung pagsunod sa ating amang Yawe. Kaya hindi nila naiisip na ito ay pananagutan nila. Tama po ba? Kaya naman hindi rin po nila naiisip yung maaaring maging resulta, yung epekto, yung kahihinatnan ng hindi nila pagsunod sa ating amang Yawe. They don't realize that there will be repercussions for their disobedience to Yahweh. So, what do you think will happen when people willfully ignore and neglect their accountability to Abba Yahweh? What do you think are the consequences if people have no regard for their spiritual accountability, especially when it comes to their obedience to Yahweh? Friends, a fitting example are Yahweh's own chosen people, the Israelites. As we all know, the Israelites were chosen and set apart by Yahweh to be His own treasured possession. Silapo ay pinili at itinangi ng ating amang Yahweh upang maging kanya. And as Yahweh's chosen people, Yahweh's word and commands were given to them. Alright? Ibinigay po sa mga Israelita yung mga salita at kutusan ng ating amang Yahweh. And this is to guide them so they can live according to our Almighty Father Yahweh. Tama po ba? Ito po'y binigay sa kanila bilang gabay upang sila ay makapamuhay ng ayon sa ating amang Yahweh. So all they had to do was to follow, was to obey what Yahweh is telling them to do kailangan lang nilang sumunod sa mga salita at kautusan ng ating amang Yahweh na ibinigay sa kanila. So from this perspective, mga kapatid mga kaibigan, from what we heard about the Israelites, they were made accountable to our almighty Father Yahweh. Tama po ba? They were held accountable for obeying Yahweh's word and commands. Naging pananagutan po nila sa ating amang Yahweh ang mamuhay ng may pagsunod sa kanya. Their main accountability is their obedience to Yahweh. Tama po ba? But you know what? Unfortunately, despite receiving Yahweh's word and commands, despite Yahweh telling them how they should live their lives, the Israelites still chose to reject and willfully disobey our Almighty Father Yahweh. Kahit anong paalala ang ginawa ng ating Amang Yahweh, sila pa rin po ay namuhay ng hindi ayon at hindi katanggap-tanggap sa ating Amang Yahweh. Let us read 2 Kings 17, 14-15. It says, But the people would not listen. They were very stubborn like their ancestors. Their ancestors did not believe Yahweh their Elohim. They refused to follow his laws and agreement he made with their ancestors. They would not listen to his warnings. They worshipped idols that were worth nothing, and they themselves became worth nothing. Yahweh had warned them not to do the evil things that the people in the nations around them did, but they lived the same way those people lived. Friends, the Israelites purposely did things that they were not supposed to do, which made them detestable and unacceptable to our Almighty Father Yahweh. Unfortunately, the Israelites willfully ignored. And neglected their accountability to Yahweh. So, what was Yahweh's response to Israel's disobedience? Ano po yung ng ating amang Yahweh sa hindi pagsunod ng mga Israelita sa kanya? Let us continue reading Second Kings chapter seventeen, verse sixteen to twenty. It says, "The people of Israel." Disobeyed all the commands of Yahweh, their Elohim. They made two gold statues of calves and set up a sacred pole of Asherah. They also worshiped the stars and Baal. They used magic and witchcraft and even sacrificed their own children. The Israelites were determined to do whatever Yahweh hated. Let us repeat that. The Israelites were determined to do whatever Yahweh hated. So Yahweh became very angry with Israel and removed them from his sight. There were no Israelites left except the tribe of Judah. But even the people of Judah did not obey the commands of Yahweh, their Elohim. They imitated the customs adopted by the people of Israel. So Yahweh turned his back on everyone in Israel and let them be punished and defeated until no one was left. Friends, Yahweh punished the Israelites because of their wickedness and sinful ways. Yahweh turned his back on them because of their disobedience and rejection of his laws and commands. The thing is the Israelites failed to realize the negative outcome the repercussions of their disobedience to Yahweh because they lack spiritual accountability. You see their focus was to do what they wanted to do. They made what? Gold statues. They set up a share of poles? they worshiped false gods, they used magic and witchcraft. They even sacrificed their own children. Kagaya po na nabasa natin kanina, they were so determined to do things that Yahweh hated. Tama po ba? Kaya hindi nila inisip yung pananagutan nila sa ating amang Yahweh because spiritual accountability was not present. Again, obedience to Yahweh is our main and primary spiritual accountability. Obedience to Yahweh is our main and primary spiritual accountability. Ang pagsunod natin sa ating amang Yahweh ay pangunahin nating pananagutan sa kanya. Hallelujah. Ito po ay napakahalagang bahagi ng ating buhay spiritual. That's why our obedience should never be compromised, most especially by us. Tama po ba? Huwag po nating ipagwalang bahala yung ating pagsunod sa ating amang yawe. Patuloy po tayong mamuhay ng ayon sa kanyang mga salita at kautusan. So we can also continue to uphold our accountability to our almighty father yahweh and continue to be pleasing and acceptable to him hallelujah remember friends we are accountable to yahweh for whatever we choose to do anumang gawin natin ito po ay pananagutan natin sa ating yahweh that's why right now i encourage you to always do what is right and what is good in the sight of yahweh right now i encourage you to always do what is pleasing and acceptable to yahweh and upon sabi mga kapatid to so deuteronomy 6 17 to 18 you must be sure to obey the commands of yahweh your elohim you must follow all the teachings and laws he has given you you must do what is right and good in the sight of yahweh then everything will go well for you. Everyone say hallelujah. Dapat siguraduhin natin na tayo ay makasunod sa ating amang Yahweh. It means we should live our lives based on our Almighty Father Yahweh and not just according to our personal wants and desires. You know why? Para hindi po natin mabaliwala. Para hindi natin makalimutan yung ating spiritual na pananagutan na dapat nating sikapin at gampanan lalo na bilang mananampalataya Because the truth is a lot of people are not willing to fully accept their spiritual accountability. Do you believe that? A lot of people are not willing to fully accept their spiritual accountability because They are not willing to give their complete and utmost obedience to Yahweh. Ayo nilang tanggapin yung kanilang spiritual na pananagutan because they are not willing. They are also not willing to obey Yahweh completely. Tama po ba? But you know what friends, the problem is what they don't realize Is that neglecting your spiritual accountability also means rejecting our almighty father Yahweh. Neglecting your spiritual accountability also means rejecting Yahweh. Ang pagtalikod sa ating spiritual na pananagutan ay pagtalikod din sa ating amang Yahweh. Because you are refusing to obey Yahweh. Tama po ba? you are also refusing to obey Yahweh. Pag tinalikuran mo, yung spiritual na pananagutan mo, you are also refusing to obey Yahweh. You are also refusing to do what is right and to do what is good in the sight of Abba Yahweh. Tama po ba? Ang tanong natin mga kapatid, ano naman po kaya ang mangyayari kapag pinili nating baliwalain at hindi nating ginawa yung tama at mabuti. Let us read James 4 verse 17. It says, "Whoever knows what is right but doesn't do it is sinning." Whoever knows what is right but doesn't do it is sinning. Ang sinumang nakakaalam ng tama at mabuti na dapat niyang gawin ngunit hindi niya ito ginagawa ay nagkakasala. So, if we choose to neglect our spiritual accountability by disobeying Yahweh and by refusing to do what is right and what is good, ano po ang sabi mga kapatid? We are also sinning. Baka po iniisip ng iba mga kapatid, wala nga akong ginagawa eh. Paano naman ako magkakasala? Diba? Brother Kicks, how can I sin if I choose not to do anything? Mga kapatid, mga kaibigan, tandaan po natin ang hindi paggawa ng tama at mabuti ay nangangahulugan ng paggawa ng mali at masama. Tama po ba? Not doing what is right and good doesn't mean that you didn't do anything at all. Ulitin ko pa mga kapatid, not doing what is right and good doesn't mean that you didn't do anything at all. You know why? Because neglecting what is right and good is wrong. Tama po ba? Neglecting what is right and good is wrong. Ang hindi pagawa ng tama at mabuti ay mali at masama. Kaya nga po ito ay tinuturing na kasalanan. Tama po ba? Let me share with you the story of our Messiah Yeshua and the young rich man. In the book of Matthew chapter 19, a young rich man approached and asked our Messiah Yeshua. May isang mayamang lalaki po ang lumapit at nagtanong sa ating Messiah Yeshua kung paano siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. The young rich man said, Teacher, what good thing must I do to have eternal life? Now, in response, Yahshua told the young rich man that for him to have eternal life, he must obey Yahweh's laws and commands. Ang sinabi po ng ating Misa Yeshua ay dapat niyang sundin yung mga tuntunin at kautusan ng ating amang yawe. Ano po ang sinabi ng ating Misa Yeshua? You must not murder anyone. You must not commit adultery. You must not steal. You must not tell lies about others. You must respect your father and mother and love your neighbor the same as you love yourself. So, Yahshua enumerated all these laws and commands to the young rich man. But you know what? The young rich man said that he had already obeyed everything that Yasha told him to do. So, sinusunod na daw po nung mayamang lalaki yung mga tuntunin at kautusan ng ating amang Yahweh na sinabi sa kanya ng ating Misa Yeshua. That's why the young rich man asked Yashua again, what else does he need to do to have eternal life? So, ano po po ba ang dapat kong gawin para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan. Now, Yeshua answered. He answered and told the young rich man what he must do. But this time, mga kapatid, mga kaibigan, hindi po inaasahan nung mayamang lalaki na ganun yung ipapagawa sa kanya ng ating Misa Yeshua. Basahin po natin yung sinabi ng ating Misa Yeshua sa Matthew 19 verse 21. Basahin po natin sa Tagalog. Ang sabi po, sumagot si Yeshua. Kung nais mo maging ganap sa harapan niyawe, umuwi ka at ipagbili ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo ang pera sa mga mahihirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin. So, our Messiah Yeshua told the young rich man to go home, sell all his possessions, Give all the money to the poor, go back and follow him. Tama po ba? So ito yung sinabi sa kanya ng ating Mesiyas Yeshua na dapat niyang gawin upang magkaroon siya ng buhay na walang hanggan. Take note mga kapatid, mga kaibigan, pinaalam ng ating Mesiyas Yeshua sa kanya kung ano ang nararapat niyang gawin upang makamit niya ang buhay na walang hanggan. That's what he wanted. That's what he was asking, our Messiah Yeshua. But you know what, friends? The, the, the problem was, the young rich man felt sad. When he heard this from our Messiah Yeshua, the young rich man felt sad and unhappy. Imbis na matuwa, imbis na magalak, dahil nalaman na niya kung paano siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero imbis na matuwa, nalungkot pa siya nung nalaman niya yung dapat niyang gawin. You know why? Because a young rich man didn't want to let go of what he had. He was not willing to give up all his riches and possessions despite knowing that he will gain eternal life. Despite hearing all this, From Yahshua himself, the young rich man chose to leave and disregard what Yahshua told him to do. Mas pinahalagahan niya at mas panghinaw pinanghawakan niya yung kanyang yaman at mga ari-arian kesa gawin at sundin kung ano yung tama at mabuti ayon sa ating amangyaw. Remember, the young rich man said that he was already obeying Yahweh's laws and commands. Tama po ba? Sinusunod na daw niya yung mga tuntunin at kautusan ng ating amang Yahweh. So, masasabi po natin na siya po ay isang mananampalataya. And when Yahshua told him what he must do to achieve eternal life, friends, he was also given a deeper sense of spiritual accountability. You know why? Because like we said, sinabi na sa kanya mismo ng ating Messiah Yeshua kung ano ang dapat niyang gawin. Nalaman na niya kung ano ang kailangan niyang gawin mismo mula sa ating Messiah Yeshua. That's why he was given a deeper sense of spiritual accountability. But unfortunately, based on his action and decision, the young rich man felt more Accountable to himself and to his money. Ulit Based on his action, based on his decision to leave, the young rich man felt more accountable to himself and to his money than to our Almighty Father Yahweh. He gave more value and importance to his riches and possessions than being spiritually accountable. Tama po ba? that's why instead of obedience the young rich man ignored and neglected his spiritual accountability mas pinili po niyang talikuran yung kanyang spiritual na pananagutan at yung buhay na walang hanggan friends like we said as followers and believers Obedience to Yahweh is our main and primary spiritual accountability. That's why let's not allow anything to compromise our spiritual accountability in our obedience to Yahweh. yung ating spiritual na at pagsunod sa ating Yahweh. Let us not allow anything to hinder our spiritual accountability and our obedience to Yahweh, especially because we already know what we must do as followers and believers. Tama po ba? Alam na natin yun dapat natin gawin bilang mga So let's not allow anything to hinder our spiritual accountability and our obedience to Yahweh. You see, through Yahweh's word, through His commands, through His Son or Messiah Yeshua, Yahweh have revealed to us. He gave us his word and what we should do. Pinaalam sa atin ng ating Amang Yahweh kung ano yung dapat nating gawin. Pinaalam sa atin ng Amang Yahweh kung ano yung pananagutan natin bilang kanyang mga anak at bilang mga mananampalataya. Hallelujah. And the truth is the more knowledge you have of Yahweh's will, the more you are accountable for doing it. Ano po ibig sabihin nito? Pananagutan natin yung kanyang mga salita at katotohanan na pinagkaloob niya sa atin. It means we are accountable for everything that Yahweh revealed to us. Tama po ba? Pasahin po natin yan, mga kapatid, mga kaibigan. Deuteronomy 29, verse 29. Ang sabi po, Yahweh our Elohim has secrets known to no one. We are not accountable for them. But we and our children, remember this, we and our children are accountable forever for all that He has revealed to us, so that we may obey all the laws He gave to us in our descendants. Everyone say hallelujah. So, as followers and believers, We are forever accountable. For what? For everything that Yahweh revealed to us. Ano-ano po yung mga ibinunyag sa atin ng ating Amang Yahweh? His word, his truth, his laws and commands. Ang lahat ng ito na ibinunyag at ipinahayag sa atin ng ating Amang Yahweh ay habang buhay nating pananagutan sa kanya. Kaya paulit-ulit po nating pinapaalala, mga kapatid, mga kaibigan, yung kahalagahan ng pagsunod sa mga salita at kautusan ng ating Amang Yahweh. Because we are constantly accountable for everything that Yahweh revealed to us, which requires our complete and utmost obedience to Yahweh's word, to Yahweh's laws and commands. That's why our spiritual accountability is also a lifelong commitment. Kailangan po ng commitment natin. Pagdating po sa ating spiritual na pananagutan, it means our willingness and commitment to uphold our spiritual accountability must be seen from us all the time. Well, the great thing is Kaya nga daw po ibinunyag, kaya po ipinahayag sa atin ng ating Amang Yahweh yung kanyang mga salita at kautusan para tayo daw po ay makatupad at makasunod sa kanya. Hallelujah. That's why as part of our spiritual accountability, our obedience to Yahweh is expected from us. Our obedience to Yahweh is expected from us. We are expected to obey. Our Almighty Father Yahweh, as part of our spiritual accountability. Remember, friends, we have been called, we have been chosen by Yahweh, and we are to obey His laws and commands. That's why Yahweh gave us His word, He gave us His Son, so we will be able to obey all His laws and all His commands. Yahweh did all this. Because he wants our obedience. Yahweh expects obedience from us. That's why our spiritual accountability goes beyond the confines of the church and the assembly. Our spiritual accountability goes beyond the confines of the church and the assembly. It means we are spiritually accountable wherever we are. tayo po ay may spiritual na pananagutan sa loob o sa labas man ng asemblya. Hallelujah. It means our spiritual accountability is not limited or restricted to a certain day, to a certain place, or to a certain group of people. Ibig sabihin po, anumang araw, anumang oras, anumang lugar, tayo po ay may pananagutan sa ating amang Yahweh. Hindi lang po tuwing araw ng Sabat. Hindi lang po tuwing mga kapistahan. Hindi lang po tuwing tayo ay nasa loob ng bahay-sambahan. Hindi lang po tuwing kausap natin si pastor o kasama natin ng mga kapatiran. May mga tao po kasi, mga kapatid, mga kaibigan, yung pagiging mana ng palatayan nila tuwing sabat lang o kung kailan lang nila maisipan. Kahit po yung iba na matatagal na sa pananampalataya, yung pagsunod nila sa ating amangyawe ay ayon pa rin sa pamantayan nila at hindi sa pamantayan ng ating amangyawe. Makikita po natin na sila ay tumatawag sa pangalan ng ating amangyawe. Alam po nila, nalalaman nila ang katotohanan. Pero ang nakakalungkot po, makikita pa rin natin na ang kanilang pamumuhay ay hindi po ayon sa ating amang Yahweh. Makikita natin na sila po ay patuloy pa rin sa paggawa ng mga bagay na taliwas at hindi katanggap-tanggap sa ating amang Yahweh. Simply because they lack spiritual accountability. Again friends, we are forever accountable. To Yahweh. As followers and believers, we are forever accountable to Yahweh. No matter who you are, we are all answerable to him. tayo mananagot. That's why we are reminded in Deuteronomy 5, 32 to 33. So you people must be careful to do everything Yahweh commanded you. Do not stop following Yahweh. You must live the way Yahweh your Elohim commanded you. then you will live and be successful. You will live a long time in the land that you will own. Ano po ang sabi? Maingat daw po natin gawin at sundin yung mga kautusan ng ating Amang Yahweh. Wag daw po tayong hihinto sa pagsunod sa ating Amang Yahweh. Dapat daw po tayong mamuhay ng ayon sa mga kautusan ng ating Amang Yahweh. You know why? So we will also be able to keep and uphold our spiritual accountability to Yahweh no matter what. But the thing is, just like everything else that we must do as followers and believers. Remember this, mga kapatid, mga kaibigan, Just like everything else that we must do as followers and believers, we must want and accept accountability first. kailangan muna nating gustuhin ito, mga kapatid, mga kaibigan. Tama po ba? We must want to be spiritually accountable first. Para po ito ay magampanan natin ng tama, ng naaayon sa ating amang yawe, we must want to be spiritually accountable first. That is why if you honestly think, That you haven't been upholding your spiritual accountability as you should. If you really think that you have been neglecting your accountability to our Almighty Father Yahweh, friends, I'm telling you now that this is the best time to change and improve all that. Today, friends, I encourage you to give value, to give importance to your spiritual accountability even more. I encourage you to acknowledge. to embrace the truth that you are accountable to our almighty Father Yahweh, and I encourage you to do this by giving Yahweh your utmost and absolute obedience. Hallelujah. Simulan mo sa pamumuhay ng may lubos na pagsunod sa ating amang Yahweh. Simulan mo sa pagsunod sa kanyang mga salita at kautusan. Let us always be willing, let us be eager when it comes to our spiritual accountability. Let our spiritual accountability be seen and reflected in everything that we do. Bilang mga mana ng palataya, isa puso at isa buhay natin yung ating spiritual na pananagutan. Sa lahat ng oras. Remember, friends, our spiritual accountability is proof that we are from Yahweh. It is proof that we belong to our Almighty Father Yahweh. It is a powerful reminder that we belong to Him. That is why I hope and pray that as followers and believers. Our spiritual accountability will continue to inspire us to live according to Yahweh's will and be more like our Messiah Yeshua. Everyone say hallelujah. Friends, at this point, let me invite you once again to join me in prayer as we give thanks and praise to our Almighty Father Yahweh. Let us pray. Heavenly Father Yahweh, Father, we thank and praise you once again for this wonderful and glorious Sabbath day. We thank you for allowing us to receive your favors and blessings as we celebrate your Sabbath this week. Thank you, Father, for the opportunity to gather in your presence with all the brethren and guests to experience your love, your faithfulness, and grace as part of your family. Father Yahweh, today we seek your mercy and forgiveness. Forgive us our sins. And shortcomings. Father Yahweh, grant us your comfort and healing. Heal us in mind, in body, in heart, and in spirit. Father Yahweh, fill us up with your perfect peace. Let your peace prevail and prosper in all the world, especially in your land, Israel. Thank you, Father Yahweh, for the blessing of your word. Thank you for reminding us the importance of. Spiritual accountability. May your powerful and living word provide us strength and willingness to always be spiritually accountable as we should, especially as followers and believers. May your message fill our hearts and minds with courage and eagerness to embrace and reflect spiritual accountability in everything that we do. Help us, Father Yahweh. Constantly uphold our spiritual accountability by offering our best and utmost obedience to you. Bless us, Father Yahweh, with the right attitude. Create in us an obedient heart. Once again, thank you so much, Father Yahweh. We give you back all the glory and praise. All this we ask through the name of your Son, our Savior, Yashua Messiah. Everyone say, Hallelujah hallelujah friends before we end our message today let me share with you hebrews 4 verse 13 hebrews 4 verse 13 it says nothing in all creation is hidden from yahweh everything is naked and exposed before his eyes and he is the one to whom we are accountable everyone say hallelujah So wala daw pong makakapagtago sa ating amang eh. Ang lahat ng bagay ay lantad at hayag sa kanyang paningin. At tayo daw po, remember this, tayo daw po ay mananagot sa kanya para sa lahat ng ating ginawa. Kaya bilang mga mana palataya, dapat po yung ating spiritual na pananagutan ay patuloy nating na pahalagahan at isabuhay. Spiritual accountability should be present in all of us all the time. It should be evident in everything we say, think, or do. And remember friends, spiritual accountability should always be according to Yahweh's standards and principles. Dapat ito ay ayon sa ating amang Yahweh. You know why? Because we cannot achieve spiritual accountability if we don't practice it biblically, we cannot achieve spiritual accountability if we don't practice it biblically. It means spiritual accountability is not possible if we don't practice it according to our Almighty Father Yahweh. Remember, friends, Yahweh perceives our spiritual accountability as vital and crucial, most especially. To our faith and relationship with Him. Mahalaga po sa ating amang Yahweh yung ating spiritual na pananagutan. That's why it is imperative that we value, that we give regard to our spiritual accountability. That's why, as followers, as believers, let us remain strong in our faith, live a life of obedience to Yahweh, and let us strive to exemplify spiritual accountability. In everything that we do all the time. Everyone say hallelujah. Again, friends, thank you so much for joining our Sabbath celebration today. I hope and pray that you found encouragement, you found inspiration through Yahweh's word that we received today. A blessed and a meaningful Sabbath day, revival of faith ministries. Hallelujah. Praise Yahweh. Let us stand up and receive Yahweh's blessings. May Yahweh bless you and keep you. May I will make shine His face on you and be gracious to you. May Yahweh lift up His face unto you and give you peace. May Almighty Father Yahweh bless us all. Hallelujah.